करना ही नहीं।
Itu dia apa?
Kaya, hindi. Masama na, ano? Yan, kapag-ata. Kapag-ata. Oo, may rin. May mga rin yan. Yan, paano mo yun? Hindi pa picture ka. Hindi na. Gano'n na agad, nagkakaw ka ba? Singin. Pinataw ka ba? Bisa mo ka? Nagpitaw? Baliktad niya na yan. Mana area? Area. Kape ko. Pinino mo? Kape ko. Kape ko. Kapag-kat?
Masih ano? Madali man talaga. Ikaw magkamit mo ng tubig niya, kapag ako magamit.
Yan na. Pinsa to. Pinsa to. Ay! Ano? Mari naman eh. Yan na, yan na. Dapat sabihin mo muna yung ano tabo. No, dito ako ano, mapatulog na naman. Ay na.
Bakit may balak naman? Ano kasi? Hindi na. Ito dahil natama ako. Ano? Hindi na. Hindi na tawa ng kanan. 100 ko. Paano yan, Ray? Hindi ko na siya mga... May kamusin naman ito. Oy! Uy! Nakuha ko si Kuya. Hindi naman nakakataas dyan. Ako man na nakakataas dyan. Paano? Wala. My turn. Bayan mo.
Ano na yung taas? Iso! Nagdudugo na! Ala! Sleeper, hindi ka nakagana. Hindi ako mga bulkan sa inyo. Masali, isang gari. Hindi, manukay na ito. Uy! Saya. Baru betul Putik talaga. Hindi naman ako kain ng tao. Sige, sila daw siya. Baka rin ang naman pagkakas. Ano kang ano? Ano ko, di ba ano? Ang tato, ilaw mo. Ano?
ba ano? Spider na yun yung ano? Ay, gusto pa rin ako po. Ang nagulo na ipagin niya ba ni sa tao? Oy, Crescendo! Oy, uli! Jesus, kulay ko na oh! Kulay ko na talaga. Nag-react lang. Lalo to lang. Putik talaga nagrarating natin. Sabay naman. Aksano. Bakit po? Bakit ka mo? Sa parehas na natin ko Ay! Putik talaga.
Open sa tuwan. Open na sa tuwan. Balik ako na sa tuwan. Sila pa yung kaya boy. Kuya. Siyempre, hindi na ako mukha. Wala na to, nasabi ako. Ano, dali! Kapalit, masarap ang mga kisinahan. Ano ba? Ano? Gusto na ba sa batang? Ano? Ito? Ano? Nay, pag nagtitisugan, aliw, lupot. Ayaw. Ang madalas na natin. Nakatulog ko niya kayo. Ayo.
Pinaguso. Yan nakapila na siya. Kapalit, pero kapalit na sabihin ko sa black. Hello. Black daw. Ito doon is my girl. Palitan mo. Ito, Gigi girl. Makulong.
Kuwarenta. Pero ano ko rin Nanalo to ka? Ay, sino po ano? For 50 pieces? For 50 pieces? Ang pulo? Sabihin mo, isang kape na 40 pieces. Maluya. Paano po sabihin? Oo, dali na. Bahala ka. Jadi, sekian orang. Enak tau sila. Kuwarenta. Mawalat ako ba to ah? Nakula lang ba to? Ay, mawalat man ako. Okay, Ros, may salat ko. Piso. Muna, Bago makasiyan.
Dito na kada kabalik pagka nag-iyaw na ng mga mga pero luwas na kaya. Kung may abot ko ay mga ito, may nare-reviews na rin. Ay, di ka managalaw. Medyo na ako. Ibuin ang mga ako. So, mga 7 hospital. Nara di boja dah. Dulu mana? Ibu yo. Uy. Iwan kami nito. Lima kang boy. Nakakaroon makaanan.
Nalari. Ano pa na? Ang tukunin ko pwede, bakit ko na dapat tataman, ano yung saksakan? Sipir, madarat-darat ko. Dito. Yeah. Amin, dapat tatawag. Baby lang. Tatrat! So, di ba, hindi kong 5 star? Nakakapon ko. Kalmado sa na ang matang reward. Reward. Wala na ang magata. Hello, guys! Hello, dong may katil ka. Love, magkat ka. Magkat ka. Wala, magkat ka. Alam mo? Pwede po? Oh, nagtubong pa nga, no? Wala, huwag mo ka na. Sakto. Tawa ng bumba ang pagka. Pero dati, ito na po, basta na, uy, yung pala no. Wala. Hindi, wala nga ba plastiyan? Nakakailing na nga yun. Nagkong bumagula ko din nakakailing. Badilong mga mga kayo. 5 star, kalawan mo daw po. Kung mag-i-store ka po. Ako nakaisur talaga. Ano? Hindi mo. Pero ako. Mapira ka to. Dapat ito pito. Siguro no, siya. Ma? Ako na ano? Ha? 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 Ano? Oh, hindi. Wala dito. Gamit ni ano? Naiban? May ano? Itong pistol na ito. Wala dito. Pistol ba ito? Era truck? Pistol siya? Hello, good morning. Bye. Parang putres ka sa bunga. Ang right sa siya. Wala kaya din. Di ba na makaw? Yok no. Pakala ka. Laman. Oh, Mabumba. ay, tumbuka. Leo, Leo. Hello. Ito. Ito. Diyan to. To. Diyan to. Ha? Ano? Yeah, yun. Ginawa mo ko nga yun. Kasi out mo space ko nga yun. Like ko man. Nasok mo nga yun. Sumabaka ka nga yun. Like ko. Sa out sa sa. Natabi. Ulog nga. Magkalogan to. Mas yan ka ini. Kasi mo na daw. Aray! Legit daw. Legit.
Kakaipon kami doon ako. Bubo, ang mapaitik ko. Bangke! Nagkaroon kami na kuya. Happy ko si Ate Tina. Limang gingana. Nagkaroon kami mo. Manak na. Manak na. Manak na kumanday ka po. Nananak na. Nananak na. Nananak na. Hindi ko na ituro ko ako. Sa kuya mo naman. Ay ko. Adios yan. Joy Joy. Joy 055. Saro. Binalik na sa'yo. Teko. Yung. Ano to? Hello, guys. Ha? No? Iso! Nakaputol pa niya. Ano ba to? Yung anik ko, nabutang ka pa po. Oy. Bato po, gapo kwan. Bato, gapo kwan. Ano to na ipangarap mo to? Ano ka na yung pangarap mo? Ikaw po. Ano ka na yung pangarap mo? Yak na pasyon ka mo. Yeah, boy. May mo kay bato. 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 Nanak na, si Bato. O yan na, ninak na. Yan na, si Bato. Mananak na. Malinis ka. Nanak mo niya na. Oo, sinak na. Sinak na ang kalawan. Hoy. Hotel. Bato mo. Bato-batuhan. Ano na to? Ano to? Mag-computer? Ano? Torno. Magkana ka to? Jangan magsimpo. Out ka na. Out na sa At sa dato. Tapos awan. Evan. Evan sa wall. Sa tumasa na. Aray ko! Pinin mo na pagkatabi ni Kuya. Out na daw ah. Ito nung nag-gig. Ano? Ito nung nag-gig. Okay. One, ama. Ano? Ito mo ay sa'yo. Nangalagi ba eh? Ito may ECG. Yung sa video. Ay. Yung wait eh. Yun, sabi. Uy, nagwapa. Meron, siya bitaw.
Ano ba ito? Wala din piso-piso. Doon na ako sa ano, yung jeep. Saan kasi yan? Ending po to. Then ako lang tatay, 10 papel, 10 gapo, 10 gunting, alam mo gagana. Kada man. Kada man. Siyempre, pag pinner ko kung sabi ka, pabili ko yung isip. Lemon, Dawa. yan nga, yan employ. Tapos sa gunting, pag ginunting mo sa bukid, magugunting. Tapos sa gunting, pag pinalit mo ang gapo, may matitik, no? Yun. Siyempre ka, nasa gapo. Apple na ako, Ben. Apple na ako. Ito, ito.
Give water. Give water. You. Lord. Mabalik ang Yeah. ikaw ba wala pray? Sabi ko. Lapon, magsuray.
Ngayon pa na ako gamit ng tatang sa bayan. Ano, hindi ka rin sa mga bayan.
Ball. Pero mo siya. Pag nasa skin mo. May kape. Wala ka di practice niya. May practice. Favorite of tayo.
Ano? Next, kabila. Harap na. Medyo natin nabigay baka nabigay. Arawan na to. Ano? Sila, sige siyo. Kanya ko yun. Okay na, okay na, okay na. Nice. Okay na, okay na. Ang bilang ang kapag. Kaya ako magbilang. Kurang magkalab. Ikaw? Ah, ganun kita maganda ko. May mag-pili kita. Ay, ako, pero ba ako ito? Kaya wala ko na. Wala ko. Go, go, go. Go. Go, ang sabi mo kay. Boy, try na ako. Dahil ako, ang pwede ka po. Sa mga tao. Sa ano. Wala kang nagpupunan ako. Hindi ka naman dito. May sama dito.
Ako narinig. Uy, gana. Gana. Uy, ang cute ba? Ano, libre? Wala akong kayang saktan. Yung naining, look lang. Nila ko'y, walang ganas ko lang ako. Ito. Nagatulis ako. Ito. Sige po. Sige. Double check ko, yan ang isa. Sakaw, saka mo. Iksyat. Dapat na sila, siguro. Sorry. Basta eh. Oh, yung sabi na ka. Bonjour. Bro, ano ba din?
Ano, di ako trato na. Naman. Hindi. Sabi, so sa inyo ito. Ikaw ba wala ka lamang mo? Wala nga eh. Gusto ko pa nakakita. Dahil, sa may, sa row, ibang ko. Uy, pinapol! Sabi na daw, sila nagbawa ng mga. Ay, ba? Nice one. Diba? Ay, yung pinti. Diba? Nakulong! Kapag tayo push level. Next one, ganyan mga. Yun, yung gabos. Eating ka? Sige. Dali na mag-sniper. Diyan mag-sniper. Dawag na sa kainin. Next one. Next one. Hello. Di ba yung tawag ba? Sugo ng bati. Tama na yun. One kilo. Medyo lang. Yun, yung supot. Gadang-gadang yung supot. Oh, supot, supot. May kampuya pa rin. Teka, nakastang. Ay, hindi ka mo tinigiste. Yo. Ang bakit na,
bumili. Bigay. Partisa. Ikaw, pagdagamay. Ano ba? May po ako Lubos na daw. ngunit sa sila wala sa pagtuwag ba din? Yung pure mo lang. Uy, paglit siya po. This one. Sorry, sir. Sa ito niya. Tawag ko. Kuya pa rin. Nandito yun. Kuya ko ba yan? Sa senior na. Pwede pala. Pinawag niya sa birthday. Kaya magkamat sa kuya. Ano, binili siya? Kinabukaw ko. Ano yung pagkalit ko? Kaya pagkalit ko. Nahulog pa ako madali. Ha? Nahulog pa naman sa dito. Nakakot ka sa ulo. Punta, papag, pag-irip ko. Why? Ano ko nang ba? Puno ko pinibara sa mga kasama sa pagkaparay. Naligo kayo. Diba? Kung pa nahulog na siya, hindi ko yun. Dahil tulad ko nga, at tulad naman sa nila, ang tutuloy sa pagkapalikot ko. Kung hindi kaya ako mahulog ko yung mga Bayo pa yun. Isabit mo pa rin din sa barangay. Sa opisina natin. Sabi nila, alam mo na. Alaw na ka matmahal. May bahay kaya sila. Oo, yung baga. Sintal mo din, alam mo na. Tingnan ba ako? Kung pala Nalagyan ako. Ano ba kasi yung bahay mo rin? Bahay. Puta. Yun, ako B. Now, gini. Nagamit ko ito. Pagkato niyo ng badin. Wala pa. Ay, buti ka. Baguso! Gusto ko. Nice one. Hindi daw gusto dito. Ay, sige na ito sila. Gusto tama. Kada. Kutub. Ay, buti ko rin, Papa. Yes. Bawas ko kayo sa. Yung lumoy. Tara. Yan din. Okay. Hello. Bakit na? Nabutan na. Tabunan. Wala kayo. No. Tigmaan. Dahil magkilibihan to. Saan po yung ito? Pagdong ko na siya. Hindi ka gusto ba tigmaan? Basta dyan, kumaga ka. Luwas na! Tago! Galing ako. Huwag nga kabayaan kita din nakapagluwas. Okay, kawat.
Nagmahalan! Ayos ka! Wala kayo pumunta mo sa sabi ko. Hindi na tayo mawawala tayo. Hindi mo. Puta ka. Wala ka ba yan? Nagdadala ako po. Ay, nagpwede ko. Ginamit ko ba din ko? Makabas? Ano? Makabas? Ako tago. No. 59. Tago na ito. Alaban tayo eh. Mansit ako! Sige! Isa ka ng bago ko! Tayo pa rin! Para mataya na! Wala, alam mo ganito din, nagtamaluwas. Love! Bago na ako! Tago! Ako! Kaya nito nagdala na tuwa. Eh, masarap din siya. Masarap ba? Okay ka na. Dahil, dito. Yaw na, audio. Patay na yan. Patay na yan. Tago. Patay na yan. Backup na yan. Andito na ako. Tago na yung masyado na. Tago. Nandiyan na yan.
Joke lang nga yun. Ay, Leon. Tago na yan. Susunod ba yan? Patay na yun. 85. Patay na yan. Tago na kayo dyan. Tago ka na. Tago na kayo. Tago. Tago na tago. Uli ka na. Tago na. Uli ka na kung ako na ako. Hindi, makakatayin ka pa. Tago, gana. Ayan na, patayin na yun. Patayin na yun. Tago na kayo yan. Malapit naman. Daw, bubong. Medyo solo kaya? Hindi kayo. Ano, train? Yung, alam mo, bike. Yung bike. Alam mo, bike. Wow! Bili. Ano, zero? Akin na yan. Kung siya dito gilay. Ready na yan! Ready na yan! Ready na yan! Ready po! Ready kita sa may waso. Hindi ka na mo. Sige ka! Ready na mo! Patay na yan! Atake na yun! Uupo sila niya! Wala ka na! Sobrang na magandang na TV. Ilan daw sa plan? Ay, ilan daw sa plan? Ay, sa alam na rin. Bridge. Bridge yun. Uy. Hindi na kayo. Yan na insan. Gusto mo yan. Gusto mo pala. Okay. Bakit ka insan? Bakit ka insan? Andun sa insan. Andyan insan. Yung kinuha niya ng insan. Patayin na yan insan. Patayin na yan insan. Patay ka na insan. Patay ka na insan. Go bridge!
Patay na yan minsan. Teka ka po yan minsan. Hindi ka po yan minsan. Wala mo. Uy, hindi ka po. Flash yun. Flash info. Flash info. Uy, ito po. Patay si Nelsa. Malit niya patay. Uy, malit ito ko tayo. Yung bubong brown. Diba siya namin sa Nelsa? Patay ka Nelsa. Patay ka Nelsa. Patay ka Nelsa. Patay na tayo Nelsa. Uy, grabe Nelsa. Patay ka Nelsa. Patay na yan. Patay na yan. Magbalik na. Patay na insan sa Mexican. Hindi pa daw, buklan ko ah. Uy, bolog na rin. Patay na ako insan. Chat ka daw na. Sa fridge. Sa fridge. Pero ka na yung mga Patay ka na insan. buko kayo sa Di ba insan? hindi ka puti. Kanya ka na kasi. Ay, kanya ka na. Meat. Yan kaya ako. Kadala na. Oy, bet. Masaya. Bukas ko sige. Bye. Nandito insan. Wala mo matibay na buko. Buko masaya na matibay. Patay ka na insan! Yan ka na insan! Patay ka insan! Bobo ka insan! Yung buko. Ito, ano sa mga buwang ko eh. Pinahuli mo lang kita. Yan eh.
Dampoy! Ano po isa? Ano? Hindi na lang ako isa. Hindi na lang ako isa. Hindi na lang ako isa. Isa! Nabalik siya. Lansan! Ito na! Lansan! Ito! Patay ka, Lansan! Patay na yan, Lansan! Go, Lansan! Hindi siya pa. Lansan! Lansan! Patay na! Patay na yan, Lansan! Patay na yan! Patay na yan, Lansan! Ano ka muna ba? Siguro, padaw ko na yan, labo. Bumuka. Basta ka baka pag-day ka pa lang ako. Bumuka. Tapos patay na. Patay na eh! Hindi na sa Insan! Uy, tumatbay ko na. Anak ka lang Insan. Hindi ko si Insan, si Nico. Patay mo, bakit siguro? Yung boss. Patay na yun! Patay na yun! Hindi ba naman? Dami ng balay ko Insan. Ayaw ko yun. Gusto nila magsalabon sila Insan. Kapag malapit sila Insan. Dahil Insan. Gusto lang din ang bawa. 50 ang bawa. Ano na ako sa? Hindi ko lang bawa pinagsaga. Hindi ko. Nandiyan Insan! Nandiyan na! Ayaw natin sa loob. Wala pa wala. Parang WhatsApp, makeup. Bumugsak. Bumugsak. Patay na ako Insan. Bumugsak ka Insan. Bumugsak Insan. Insan, bumugsak. Insan. Yan na boy! Bukuhan mo. Ayaw! So, bumugsak Insan. Ay, ipit po, giwan. Ay, Alvin! Big shot! Tublong! Sabi? Yan ka rin din. Hindi niya kaya Insan. Yo, Tatoy! Puto ba? Patay ka na Insan! Patay ka Insan! Bubulabas mo sa Insan! Ayun ka na Insan ako! Ano ko yun? Nakayaw ko Insan? Insan! Boo! Boo! Tawag na yan, Insan. Insan! Tawag na yan, Insan. Oh, bilis na kayo, Insan. Wala na ano po. Mababalik na ako na. Nandito ang isang mga Insan. Mabubos sila mga Insan. I'm sorry. Oy, sabi ka na. Para sa Insan. Hindi ko din yun lang. Insan. Ito na Insan. Sabi ko na Insan. Insan yun. Hindi kayo. Bumungan ka na Insan.
sa loob. Tama yan. Tama pa yan. Tama pa yan. Nakapustikan. Ay, hindi yung kaya sipon. Uli. Oh, sipon mo. Uli. Matay na yan, Insan. Nagkuliting Insan. Pagkagaling niya, Insan. Atake na, Insan. Atak na Insan. Tignan mo naman, ano ba lang mga araw dito? Tutuwa kayo, Nikyo. Pinsan. Ha? Yung hili nga. Nasa bridge na yun. Matay na to, Insan. Eh, Sinsan! Eh, patigil si Charlotte sa Insan! Tulog ay, kasi yung magsabay. Iling ba? Iling ba? Olbi tayo, Insan! Olbridge? Hindi mo na nalilawin, Insan. Diyan, diyan! Insan! Bakit na ako, Insan? Ganda, Insan! Nako. Yan na, boy! Yaw na, boy! Mama, ako sa bukit. Marinig na yung phone. Bag. Kasi yung panahon. Uy, yung panahon. Uy, haligi. Yung panahon. Magsaya ako kayo. Sinay niya! Sinay niya! Nagpun! Dito na yun, Insan. At gawad ka naman naman. Tatagin na yan, Insan! Tapos na yan, Insan! Sabog na yan! Sabog na yan! Wow! Sabog na to! Sabog na to! Kaya nakita sa ship! Alright! Olbridge! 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 Yun. Yung dikti? Yung dito? Ang lakas na! Ako! Sobrang lakas ako! Yun na po. Patay na Insan! Insan! Nice one, Insan! Sikip lang! Uy! Sikip lang! Ito po yung... Bubukay na! Bubukay na! Insan! Alam ka na, ulay! Ulay naman! Sabi ko mamalpal ka na. Ulay! Ipat na lang mo. Ha? Ipat na lang mo. Alam mo na mga minsan. Uyo, utok. Insan! Patay! Ganda Insan! Dapat ka lang nag-call ako dyan. Galit ko! Yan, the bridge to. The bridge. Yan na kayo na. Yan na ka, Insan! Yan na ka mo, Insan! Hindi na ko! Wala ka, Insan! Wala! Hello? Bakit? Bakit nilabis mo ka na rin? Nilabis mo? Wala ba? Wala ba? Hindi naman kita, Insan! Rich! Rich! Magpapit kita masabi yan! Rich! Rich na sa Insan! Andiyan na, Insan! Masaya ko yung Insan! Pati ni Poy, nituloko pa yun ni Poy. Tapos yun na yan! Puta ka! Ano na yun?
matibay yun. Tara, magsatok. Ito ang mukha lang po, do. Uy, doon naman sa palang katabi. Let's. Oh, olay tayo sa olay. Ayun, kita yung sa olay. Kung pangalan. Yan, sa AP. AP. Ubi kita. Para sa Rodon. Yung sana, sa window, sa window. Ang sarap sa insan. Ito, ano po yun? Ano, Dave? Oh, Yang yun. nag-insan? Yang hindi? Masayaw. 60. 60. Still mo na siya, boy. Sana. Parang ka insan. Parang ka insan. Parang Opo, ka insan. insan. Nagilid to, nagilid. Kaya, ulay. Olay, olay. Gana na pinsan. Nag-lift na lang yung isa-insan. Ganun ba insan? Siguro, insan. Ganun ba Victory! insan? Victory! Nandiyan na insan. Galang tayo, insan! Ganun tayo. Ganun na tayo insan. Nasali-sali, insan. Sabay-sabay. Oh, nag-relieve. Baka ba sila? Pasarap ka. Lena, sabi mo na kita oh. Lolo, kung ano. Iyan saan? Lena, Lena, mati. Lena, mati, pipunta na ako. Out na sa food. Out na sa food. Out naman. Out naman. Okay, sir. Out na sa wall. Patay, insan! Patay, insan! Iwan mo yan.
Bronca de la Islas. Wala kami kasal na nga. Uy, nakarakpit na yan. Gusto ko ba yung mga kawin?
Pero gutom, yung booster ka. Bakit yun ang itigsan? Ako nun, ginagawa. Kasi hindi nga na ano. Ma! Uy, nasakal! Baka yan! Mga duwa na! Uy! Init na nga yung ayos ko. Dapat sabihin ka, diba? Ako ito ay.
Hey! Boko na tayo mga insan! Ay, ano ba ito? Buwan. Sabi ko na yan! Tadalin mo yan sa... Ripin nyo na! Ripin nyo na yan! Dahil tumatak ko yan! Pwede sana. Pwede ko kayo, no? Para ako nakuha nyo. Ano? Nga ni Araw. Pero wala lang ako doon na ah! Uy, ito na ko. Oo nga ni Kuya Iyo na ano. Tama.
Kami puta, pero may sa likod pa ako. Sabi na ako. So, kayo doon!
Sa F na pa. We don't know. Uy, puta ka. Sige na, tama na yun. Ay, puta ka. Matay. Pinanit ko ang camera ko. Ano sa lady dati yun eh. Saan? Kaso dati, Wala. tumanaksan. Wait lang, bro. Kaya ko yung dito. Yung may dito sila. Kay Alin o kay Alin. Ano? Ganyan mo pa rin. What? Mas balik ka din. Ay, shit. Alin o. Diba hindi may mo. Dito mo. Ano? Ay, sorry. Oh! Hindi naman. Parang si Tanggol. So yung papalitan ko kasi ay alin ko na yun. Dahil ka nga ni ma-convert ko to 98. Pero kung tuloy sa pangkakit, ano, sigurado ka? Sigurado ka? Ha? Yeah? Sa'yo mo sa pangkakit. Tanya mo nga yan. Ay! Yung mo daw sa text. Tapos,
sa pero di wala pa player. Sige lang, sige lang. Kayo, palit ako sa video. Mano! Si Mark, You don't play! Step that way! Bakit yung balik? okay mo. Nakaupo lang, Mano, hindi sila. Sige na, sige na. Siya, nanso tayo to. Big content. Pero kung ay iba, No, ni Mano, no, ni kaya po palitan. Oh, nag-99. wala naman. Kailan mo sa nagkakaroon sa 99 na? Dati, 98 yan. gusto ko ay mag-link. Kaso, nasa mga ano ko naman, feeling ko wala ka enjoy ko. Maswerte ako ba? Kasi, may hindi ko enjoy. Utang pwede ko ayaw mo to ako. Sabi mo kayo daw, sir. Anong ba yun? Eris ko. Si Andrew. Tapos, tinwit ko. Ano ko rin? Di alin ko lang. Alin. Tapos, ko wala. Ay, wala ka! Wala ka! Tapos, days. Ano ba? Mga 88. Kala daw, oh, gano'n matan. Wala na yan. Eris. Gold. Please, naman. Ito, hindi. Never. Hindi ko kaya din. Ano, mga ganang papa. Medyo sa ito. Nasa 97. Eh, kasi si ano. Uy, pwede rin sama. Hindi na siya. Wala ko. Naiwas ka ba siya? Wala. Wala na talagang pag-asa. Ano na lang, tayo. Alam mo, maling desisyon niya ng papa.
NNDA. Wala yung iba. Tayo. Ay, sorry, all siguro tingnan ako na baka lang ako siguro mahiya ako na i-restart ko mga name siguro mo gawin mo ako ang pangit oo okay hindi ikaw ano na ako na yung Ay, si ano ko, sinusunod ka. Pero, susunod na manyapatan na si Iman. yan ang sumano 96. tama ako kasi ginagawa pero si Indra 98. hindi ko ba 8. 90. anong posisyon Roll forward. Everest ko tama ako bigay na isusure na ito dapat ang tapos ano siyempre ilapan Number 10 si Emmet. so siyempre number 3 Parang dadag sa number 1. Respeto tayo sa ganun. Matigit. Every clue is represented by Sigurado yun yung ano, sensing ini ah. Ba't di yan ang GS? I see. ikaw naman! Diyos yan. Hindi ba yan yun? Oh, Ay! Sa Alam mo,
Salamat. Ay! Hindi ka mawala. Ha? Yes. Oo. Baka di ba okay. Ay! Tara, buwan dahil sa kanta. Kuya! Kuya mo na!
Kuya, kaya. Gusto ko magkaroon sa pinakamatay. Nasa siya sa kapagawa. Oo, sarap pala, pinakamatanda ko ganun. Wala, wala nga sila. Uy, nagpapili. Wala, wala. Ay! Ay, sa ko sa games. Basta naman. Nakuha kami ko, hindi nga naman.
Ay!
Kaya, dapat makain ko na po. Wala tayo sabihin, saan? Kaya na pala. Dito ang sipon sa akin.
Ito, hindi na rin ito.
Panalo ka kami! Ay! Sino pagkasampaya? Ano yun yun? Uy, uy, uy! Oh, bakbo! Sabi ko na sa'yo, nalawag. Kasi, uy, napasal na tayo. Pwede mo da. Uy, ganda na ko. Pwede mo. Nice one. Next holiday. Boom! Boom, boom, boom! Wow. Pero babalik ko eh. Siguro ko daw. Uy! Ikaw ba? Ay, tingnan mo. So, my choose to the Nagbalik ka? Pero kung mga naman. Eh. Ay, kuya ko pa. Hey! Tataw siya. Sisi mo siya. Sisi mo lang. Ikaw dito. Ano yan, Ben?
Ay! Ang nakumba pa. Ay! Ayun din. Wala ka pang na pati. Ay, Uy! Talagang ay. Silokso. Boost na ito. One plate. One plate na ko ah. ikaw, sorry. Sorry ka pa na yung Sorry ka. Ay, ay. Sorry, pero Oh, ba't mo nalimutan ng sensei, you know? ano meron dito? Like, kumari ako. Hindi, wala. Oras. Kaya ano ko na yung palitan ko mga problema ay Ang yan! Panao ko na naman ba niya? Una mo na direct. Ay ko nga ni Aaron. Reward higher rated job rate overall. Garo dahil ni sa puno.
kinabak. Kinabak. Hindi, iya. Siyempre, pag sinagdag, maano ka ba? Tapos nga, kasi pag matagal, na tumakit. Oy! Oo. Ayun ka. Dapat, duwag-duran ang niya sa isang tingin. Duwag-duran. Lalo ako hindi, tapos ako hindi. Take mas over. Uy. Ay, kung duwag wala. Uli pala. Uy, magkagaling niya lahat ng paisa mo! Nakasama sa mga ano. 94 holiday. Ay, hindi mo na dyan na sinisyo yun. Ano yung perparal? Ano? Ilan ang sinis mo? Ayan mo. Hindi ka tutuman. Tapos ang
Bayan-bayan na. Yun na to. Para matapos na ang kaligayahan niya. Matapos na ang kaligayahan. Ang gusto na nakakali sa one. So, bro, nasaktan. Ano na, hindi ko kaya. Ay, tangin na. Kin na to. Adan, pinito mo Lord. Lord, malakad mo Lord. Lord. Lord, sa likod mo no. Paghihilan niyo naman yung ano. No, tumang ano kay infant na doon. Ayo! Marito. Hindi naman tayo. Hoy! Pabirase. Dito naman ang pandag. Nabarap ko.
bawas ito, stop. Outros ito. Isa to. Hindi naman to. Diba maganda ng kawa? Akala kayo? Hindi ako bawas. Hindi ba tapos? Yun, sa gilid. Approve at teacher ko nga yun. Hoy, talaga si Aling siya na. Yun na nga. Ilan? Ilan? Out na yan ito ah. May nahit na. Oh. Oh, bakit sa tigilid na? Mag-rate na siya. Mahal. Buti kasi narado. Ilang si Action at sila bayan sa nila. Bayan. So, general people Halos kami para pero di pa rin pinala. Sige naman pala
Kalbo. Up. Kuya Ari Allen. Hirap. Back. Straight. 4, 5. Shoot! Aray mo. Nakaka-full set ka. Sa A, Yung halo yun. shoot. Yan. Hindi sila. Yan, wala din siya. Ano po na defensive player po si Smart? Defensive player. Boston ba kayo sa dati? Dami nagpapasali din sa kanagaran. Ay, Ba't ako lugan? Ba't ako lugan? Kaya nga lumakasan. Kaya nga lumakasan. Water ko lang din. Pwede ka. Pag-isip mo naman. Nasa roon ba? Nasa roon Puri ng Jay.
Sino yung gamit mo? Sino yung Iba may physical. Sino yung gamit mo? Nakatakpan. Yung ka kung nagagawa sa Manila. Yan ako nagagawa. May CCTV man sa loob niya, maiinit. Ako magyari. Iba-ibang palabas. Hindi lang pala yung sagot memory mo yung mapanagiging pa. Hindi ka rin lahat kung gusto ito ang sa'yo. Kasi yung nakadepende, hindi na papasin sa swerte, hindi na kukuha ng kukuha, hindi na kukuha ng hindi na walang kami na hindi pwede, syempre, hindi araw-araw na rin kasi kundi syempre, darating ang darating pwede, nagkatatanggap ko na sa hindi ko pwede, lalo yan, Hindi, sana. hindi kami na lang ang nahihirapan. Sama sa sayang. May katugad ka pa kaya wala ka pang magbabawa eh. Bakit di ka magbabawa? Ay, dahil siya. Hindi ko pa manayin. Sabi mo iyo na. Ay, ko. Hindi ko pa manayin.
Hindi, ano yun? Matibay lang. Matibay lang. Hindi matibay. Siguro mga matigas ko ng bawat mga full of money. Right again. Remember ka? Paano ka Ah? Idol.
pupunta ko sa kapwa. Para si Luca. Kuya ka na naman sa kabaglaan mo. Ay, doon ka pa eh. Kang tanga. Alo? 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 Kapalik na bate. Ayaw pa. Sabi mo, oh, yan. Yan ako ako. Doon ko lang nakasi. Yung malakang. Yung malakang. Yung malakang. Day. Nine to 8,000. Sit down. Ang talaga. Yun. O baka doon pwede na. Yung sa Okay. Ano nga na? 12 hours. There was a no there. Namin ako.
Ano mo si Mark Edward Claudio? Isa mo si Mark. Ay, Aris. Padala namin siya sa punta dito. Para magamit, natabaw. Grabe, paano na sa natawa na ko ba ang kita na nakukuha. Kasi pa lang si Mag. Oo, 60 plus. Yung isa, 60 plus. Yung isa, 60 plus. Pumunta ko si Sumbudoy. Idol ko ni si Sumbudoy. Pumunta ko si Sumbudoy. Oh, yung. Sabi kayo pa sa mga team ko tabi. Sabi ng mga tabi. Tabi. Tabi yun ni. Igwa ka 96. Wala. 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 Adibayur. Adibayur. Trompo. Tapos ng kamay tabi. Basta mo si Smart tabi padala. Uy, abe, isa na mo si Gcash. Abe, yung kami ko. Okay. Basta mo si Smart padala. Asa ko na ako. Bisa lo ba birthday
Thank you, Tablet. Thank you, thank you. Sana, sir, sana madami basket season na Open, tapos may tinay. kabangata. Alam yan, kabangata na kabangata. Kaya magkakaroon. Pero ini sa 2,000, ayan na pang 1,000 years. Pero, Everybody, eh. Wala. Ano ka doon sa siya? Okay, tapos. Mga 20, no? Yung black yun lang, no black one. Para, ulitin ko na huli. Wala sa way ang body. Then, may ka naman. Paris? Kaya bang gada? Iligit ang tanga. Ha? Ay, hindi kan sila mo. Dahil hindi ako may sulit mo. Diba, may nakita lang manila. Dahil mga sulit mo. May nakita na ako. Dali mo kan. Ito gold. Wala ka pang mag-break? Kimberlet or Williamson? Garnet in Celtics or in Timberwolves? Pero, ay naman ako sa ulit nila. Kaya, tempo. So, the decoration, the people, and socio-economic factors like wealth, income, race, religion, gender, religion, social status, all different. Wala ba? Ikaw nagpasa, pero may internet. Parang kahit ay alin ba?
Ha? Oh, what a playboy. Dahil ito sana sa dito to. Send on. Yan, uses. Ano meaning ba yun? Understanding control. Society and politics. Hindi yan. Nakuha nga sa hiling niya. Parang nagano ba? Ano na lang ba? Good ka sa nada. Mga bubukatas mo dyan. Tama Okay, ko. guys. Yung pang May Blu-ray ka. Look, wala ka. Sinipit ako na ulo. Pwede magpalit ng Blu-ray. Tuwal na pulsa ko! Pwede magpalit. Oh, Diba, pinalitan ko dito. Ano? ganyan po ito ba ang silver? Dati. Warrior. Wala ko pinili. Warrior ay yung naman yan. Ha? Na ni Edwards. Wala ko niya ba ka na ba? Video pa. Naglakuan sila sa bike. Ako, bale, Really? Paborito ko niya daw si Tito. Paborito niya si Tito. Ako talagang kamulan. Uri na na dito makakagawa. Ay, sinsin ka talaga ng kari. Ay, ang gusto niya. Wala, ako tumutulong ko. kapalaw naman. Pero, bigyan mo din mga nabala ka. Ay, ala! Galing ka para ako. Paborito niya daw si Tito. Ano sa binakalimutin din? Anong section ba rin? O sa 1,000? Ngayon na ito yung pinaka ano sa pala pinaka-suwag ba niya. Tapos tingin naman ang pinaka nakuha ko si RP. Kay RP. Ganyan pala? Oo, wag mas ba. Hindi ako alam. Commander ba?
Kaya kung makakapasama, Hindi na lang naman yung Sana lang. yung ako Natago ka pa yan, gago ka ba? Isang ano? Hello, tama, ano. Love ka. Kasi langanin. Ngayon mo, kinakatrina. Paano ba ito yung pag-usap sa ano, sa finance? N6. Correct ka ba yung Ay, Kaya ba? sige, sige. Ang ikot, mabuto. Kaya pa man. Pero ikot siya ng din. Masap. Hindi ko na alam kung ano. Ikaw ito ka. Ganun ba? Yan din kaya. Nagdala ka dyan dyan na look yan ibigay dyan. Una-una. Number 8 na. Hindi ko ano. Yan na lang sa kapag Correct. Ayan. Gusto mo dyan. Yung kami tipo. Later ka. Then tinapon. Tapos, Ako na, kamala. So, parang nakikipagsasalat. Opo, naku ako. Siguro ako, hindi nga sila din. Tapos sige. Tapos ako na wala. Nalawa na. Nalawa na. Ako na wala. Dahil sa katanahan eh. Pero siguro pwede makasabot sa mga din mabot agad. Hirap ka. Ay, no! Baka kayo ganyan. Pero araw Di ba yan? sampai niya kung kainig ka po, tsaka may kagaling araw kayo. Nadira. Hindi tama. Thank you. Tapos pag kauro kasi
Yo? Nag-awang yun daw ay wala ka pa niya. Ano na, mabuo. Pero mo na ba? Dahil na naman ako sa pagkatapang ko ng Korea. Kaya pagka balik ko ng dito. Uwi, man ako dito. Sa pagkatapang, pagkamibig dito. Siguro sa inyo na lang. Alam ko. Lakas ng loob. Siguro sa inyo. Sa ano, sa Korea, kasi magsubukan. Sabi ko, tali. Sa mga pinagmarami sa Yan, matapa. except for sa liglang na din. Except for sa liglang. Sa ito na lang pinagmarami. Ilalabas si Ate Tisha. Oo. Pero alam ko tayo pinagmarami sa mga relasyon na kamaya pa sa praise kayo. Pagduwag ko. Pagduwag. Sa Prias. Ay, dahil kung sa ang Prias. Pagduwag ko sa kanto lang. Ito, ako ba naman matali lang sa matali lang. Matali. Ay, kumamay, di ko siya. Yeah. Hindi, may nandun no. Lalo. Sabi mo na. Sabi mo na. Sabi mo na. Dahil naman, close yan, mga pinagdas na Yung sabi ko, ayaw na. matik, pero siya na. Ako masyado. Hindi ba ito? Lalo yan doon sa babaan. Ano lang, hindi pinagdalahan ko sa pundahan. Hindi nagpapakita sa inyo. Pwede, Sabi mo sa inyo, pinapanahan ko yan. Kung tinawag pa usual si Max, George Max. damit ko na, gold ko na. Ako mo na wala. Yun po natin. Diba? Sa pamitan nila. Nagsuntukan man yan. Sa beses ko siya nanahili. Tapos siya na school yan. Ang mix na relationship. Ako eh, nabalitaan na kami ng mix. Nabalitaan nila. Diyan ka talaga matulog. So, napagay lang Hindi nga daw. ang grade. Wala kayo doon yata. Bako ba ito napagay lang? So, kalaban ko ang napagay lang. Oo. Ito. Sa sarap pala tayo. Yung mga dapat! Ako mga Yan ako na bagay dan suti dan cara mo matarong da. Ito yan ay Ano ko ba yan? Ano? Kasi no. Ano? Maray pa sa baka. Pakagat nga ni Saan mo nabalitan mo gusto ko alam? grade 3 yan. Nalala ko ko alam. Hindi pag ito sa famous of dahil sa sabi niya. Yung sa mga depan ko taan.
Tinusok sa mata ko, ako pa. Nagibigla siya pa dahil kay mama siya. Tinusok na siya, mata ko pa siya. Pinalukan kay mama siya. Kay Aliwa. O ba may anting-anting pero Bali ka ba pili na nila? Graduate? So, nag-ibig na ba si Kuya kay Bade? Bali na nga niya. Ito lang po buwan. Ito lang nga din. Ito lang ba? Ah! Ano, ang mamanahan ni Kuya sa pamilya. takot sana. Takot. Wala mong mga takot ang mga pamilya. Wala ba? Parang po Kuya. Oh, ito ka mo. Hindi si Manong kayo pa yung laro. Yun lang, kalaban ha? Oo. Diba? Ano naman na? Iba niya? Ina mo. Medyo, Ina mo. Kasi alam mo. Chat kayong dalawang ka. Greg, yung nagdiri ba? Alam mo, gano'n man sana bro. Isa pa, ikaw po. Punta ilo mo. Kapat yung kita. Dal. Ang ginagawa mo, Nay? Maganda pa ka tayo. Na, stamina. Yan o, watch out. Dan. Nakakatakot. Doon ko sa wayo. Dito. Sabi kita, ay sa A. Lalo lang, okay? Tibay-tibayan na kaya yun.
Sa gilid! Pangulong. Parang lang ang dalawang sim mo. Iyo. Iyo na. Mga ano, gusto na. Iyo pa. Ano na pwede na lang. Ito. Inuubos! Yun, ikaw. Sipon. Dinignig ko ba? Ha? Ano ito? Kawan daw. Patay no. Bago, bago. Ayaw mo iso ba? Go, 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 go. Saan ko na ako silbisan ko mga ano silbisan ko yun. Ako, ilay ka sa dito. Ano na ulit yung ito? May bawal yun, di gagamit ko yan. Hindi na talaga. Ibalik mo yan dyan. Nice! Di ba kami Oy! Okay! Siya! Pakalawa mo kaya naiko. Naiko mo sila tayo. Second? Kukulang mo na tayo. Bang! Bang! No. Mas, kaya tool! Kaya tool! Kaya tool! Yan, ano? Ay, may Dito garang kalaban ni Dama pa. Tidak daro. Maklats niya pala ngayon na lima. lalaki. Ay ano? Yeah. Ay sa akin. Hello? Meron ko na kalaban. Nice one. Oye, papa na yan. Kuha ko na yan. Kuha ko na yan. Kuha ko na yan. Kuha ko na yan.
Nawala yan pero kasi sa iyo. Pag nawala na naman natin. Kaya mo yan. Wala ako. Iso. Sumunod ka. Ito kayo na po. Oh, shit. Ba't siya? Madam, pisto. Ba't paan? May sino mo, iba? Laro sa dyan ang iba-arang ko. Nakikinig ako sa iyo. Ayun ka talaga. Kayo ba? Ako po siya sa bala. Ang snake. Yun po. Yun pa. Order ka ng gabi. Yan! Ano yung ulo ko ng nanay? Oh. Huwag mo pala lumas. Facebook. Gago ka ba? Gago ka ba? Pwede. Lan! Ah. Hindi ako magsimawin. Lalaki. Is na ako. Ay, Kaya natin ganda. puta kang gakulog! Ano nga, pag-stay pa nga eh. Pag-stay pa nga eh. Puta talaga, ubuso ng kumain. Hindi na ako kalo. Ako lang ka pala sa Ichigan oras nga, diretso ako score.
Yan. Malaki ng class. Ma'am, lagi na likod. Mga sniper ka pa. Sinuruan kami. Oy. So, ayun po. Kami naman. Kami naman. Inulubos oh. Kami naman. Bata pa ng pagkapo sa kuya. Ikaw, ito ko. Sakit. Like, Sakit, sakit. Grabe na eh. Sir, ang ginawa ang hapon. pagkapo. Check mo na. Ang gagapo na naman iyan. Ay, sila ko yung pwede apa. Dahil yun. Matulog-tigil ka. Ay, tarong-taro na sa likod. Patay. Iba yung mga nga ano. Laot. Gaglaw doon siya. Ano? Ayaw nga ganun di makatulog. Kaprat. Kapag Wala ba? Sa Amerika, may Pilipino. Kaya pati na May English. balik na sunod. Mas Ang gwapo ng mga pero meron ko yun. language. Pero Ito. Sampulong. pero ko hindi ko na. Siya malaki. Marali, sabi ko. Correct ko. Yan, ang babae. Mawala siya. Lumabas pa rin ako. Ayaw. Hello, tinigil daw. Bawal. Mahal ko. Ano ka? Yung ba dyan sa Pilipinas? Munay ka, munay ko na. Ha?
Kung papakuha niya, sabi ako, sabi ko na Sa payo. Pero baka nakulubog ko ba? nagkakaroon ko. Oo. Sabi, yun mo. Ikaw na siya. Karina. Mas mataram naman sa yan, sabi.
I'm so Ay, sorry. una yun yung pangalan. Kala. This one, I am a love this done that that is strong man. That is grateful with mass destruction man. I am in wrong to the time. Yun. For what I did have to all the time. I did was to the time. Just keep in your time. Get in your power for this thing because you will be done. Okay, that good luck to us. Pamilya na tayo. Yan na talaga. Sabi ko, Bakit? Yun, Pino. Guys, naman. Okay, ba ito na tayo? Ibang lugar. Ano pala? One, siko. Rika, Ikaw lang binahapon. Habon. Bakit daw? Dito ko sa bubig. O yan ang coach mo, no? Dahil na coach dyan. Tinapos mo. Ibang ko. Yan ang coach dyan. Nilalak. Laro sa
Ano yun? Sarap quick. Sarap to. check na. Arte. Pasok ko sa baby. Kasabay ba yun? Iyan eh. Bilang ka. Inar ka na. Ako. Masalay ka din. Ay, paano ko lang pag-ibig? Isa pa yung pwede ko dahil.
Ganun. Ha? Gana. Ano na i-game? Nag-up na sa 4. Out. Out. Pero lang. Ayun. Ayan na, wala. Ayan na, wala. Wala na po, 45 ka. Wala na yan. Nalipig kami. Isa nga din, ano? Join na sila. Ayan, mukha na to. Kaya ganun, sila rin yung plan. Yan, sila rin yung plan. Apa? Sebelumnya apa kan?
Isa akong tibay.